So gikan sa taas katong ilang pinaka kanang murag foyer area. So naa na tay makita nato ang ilang murag kanang butang talang o courtyard. Not necessarily, di mo na siya murag courtyard, pero mura siya og tapukanan. Pwede diri mag dinner, pwede mag gathering diri, pwede mag event diri, especially kung okay ang weather. So over there na restrooms, dayon na mini shop over there. They sell vests, they sell gears, and then na dito ang barbecue station in the evening. So pili ka dito mga lutoonon and then you eat your food here. So very refreshing. So after kilid aning main nga kanang courtyard is na mga gagmay nga mga dalan-dalan na mga boardwalk doon na siya padulong. So dito ang main nga beachfront. So ato sining i-check out diri kay dool na to. Let's go. So as you can see, maabot ang water diri na mga mangroves. So very natural ang kuan. So I like the idea instead nga kanang gi-clear lang. So mura siya gi-incorporate nila sa design sa resort. So nindot ang wood. Wow, pwede po ni siya pang event today. Oh, nice. So mo ni siya. Mura na mahog na siya og murag lagoon, di ba? Okay, naman dito ang dagat, if you can guys see. And then napay murag mini pool right here. So it's still seawater pero nagyagian over there. Kana magmunay dan. So yeah, diri in the evening, super nice kay night lights. Di ba? Nagtabiyag. So I don't know how deep this is. But perfect ni pang kayaking, di ba? Mura manig if you guys have been to Sumilon Island, na sila similar nga inaani na pwede magkayak and natural pod. Kato brackish man ting itong sa Sumilon. This one is pure sea water, I believe. So kana siya dira murag nahog siya ang murag nag-separate sa sea og sa kaning murag mini pool is a strip lang ganang nipis nga strip of land, and then ilang gibutangan og mga huts. So very nice. So over there pang usa sa mga rooms right next to the foyer slash events area nila. And doon kayo kay daghang mga trees wood. So I really love it when daghang trees are surrounding. So let's try to go to the beachfront. So makita na to sa hitsura. Let's go. So mo ni ang beachfront area. So lingaw siya tanawon. Sa itong kilid ang katong lagoon or pond. Nice. Wow, look at that in the ocean. So this is their tiki bar. So karon taod-taod mo open na ni siya because right now guys it's 6 AM actually. So nagsuroy-suroy lang ko. And nice kini siya tambayan especially in the evening kay with the lights on. Pwede ka ma-order hard drinks here. You can sit din ha right next to the ocean, or pwede po ta diri sa ilang covered area. Pwede po mag dinner there, pwede po
Inom-inom lang and chill with your friends and family. So chill kayo dali, relax kayo. Nice. Muna diri ang view gikan sa mga huts katong gi-mention later kanina. So muna ang view sa pond sa lagoon. Ano kayo biyag? Dito sa atbang mo na to ang gibarugan kanina. So it's raining lightly right now. So itong tagkapasilungan. Let's go.